nakausap-usapan namin eh. Nagulat na lang kami na nag-file siya ng bigla. And he filed as an independent. So, hindi pa kami nag-uusap since then. Kaya hindi ko talaga alam kung ano yung kanilang iniisip. Nagsarili siya, umalis siya sa grupo namin. I don't know why he did that. I thought na maganda na ang aming usapan para sa mga gagawin dito sa darating na eleksyon. But siguro meron siyang ibang plano na ini-implement niya. So, I'll have to wait hanggang makausap ko si Michael dahil hindi ko talaga naintindihan kung ano yung nangyari kung bakit bigla siya nag-file ng hindi sumunod sa plano. But, siyempre, this is right. We'll see. Pag nakausap ko na siguro, I will have more to tell you kung bakit niya. You should ask him. Ano nga ba? Pati kami. Lahat kami. Si Governor, si Senadora, si Sandro, ako. Lahat kami nagulat eh. We just heard the news and nag-fight. So, we'll have to find out later on kung ano ba talagang naisip niya kung bakit we went on his own. Ano message para sa kanya siya? Message mo para sa kanya? Mensahe mo para kay... Paliwanag ko sa... Sana naman nag-usap na tayo bago tayo gumalaw ng mga. Pero nandiyan na yan. So, we just have to make the best of it. I'm holding back from saying anything until the right time. Yes, sir. Then I will say something, but not now. Okay, guys? Okay? Okay, sige, thank you. Thank you. Merry